para ihanda namin mamayang gabi sa Novena. At punta na kami sa Carbon Market guys para mamili ng pagkain. Samahan mo kami papunta doon, magnood ng live ko sa Buano Rider. Sir, sino mo kasi pagkir? Ha? 100 na day? Baik waktu, betul juga. Wah, tahu. Alam na yun. Peter. Peter Imbibara.
Okay guys, nandito na kami sa Carbon Market at maraming salamat sa nanonood sa live ko si Idol Peter Endevera. I'm from Cebu City, Sir Idol Peter. At shout out din kang Dato Tor Muhammad China. Happy New Year po sa inyong lahat. Idol and also Max and Maxine. Happy New Year po sa inyong lahat. Maxine, Dr. Muhammad, Peter Indivera. Marami pong salamat sa panonood. At dito na kami magtatapos sa aming live po sa Cubano Rider. Marami pong salamat sa inyong panonood. Happy New Year po sa lahat. Thank you so much for watching.